Kung kinakain, timawa. Uy, pinga! Nagsasarili ng kumain. Ibalat lang ng saging yan, te. Uy. Doon ka tumingin, ayun o. Beg! Labot ko sa inyo. Labot ko lang tae mo. Nagsasarili. Oh, paspas. Oh. Hap! Sarap. Eh, dahon lang yung kinakain. Hindi mo makakain yung daw na yan. Dahon yan. Mga ngataman, wala ka man ngipin. Shut up. Ah. Oh, ano? Langatahong yun. Kingising-isip ka. Hindi ba sabihin? Ikaw na ang magiging boss mo rito. Papa, nilagay niyo ako dito para mamahala. Kung employee niyo si Pen, employee din niyo. Ito, Hawakan mo. Ganyan ang hawak ko. Putang ina yan, May laman ba? Wala? Meron. Kigago. Ano ba, Ben? Awat ka, Ben. Te, nagtutururo natin sa damit. Papalit Kigago ka na na. iiwan na. Ben, nge. Uy. Hingi naman. Naiwan na talaga yung dahon. Kalahati na lang. Nge. Naman. Lagot ka sa maglalaban yan. Oh. Makinig ka. Ano? Magtatrabaho ka lang sa farm every morning. Ay, no. Malinis yan daw na yan. Ayun na yung ayun na yan. Ayun na. Laglag na. Nagdag na yung laman. Oh, tangina yan. Tuwiting nga laban. Tingalapay. Ito ang laman to. Hindi na laman ni Lola, oh. Kunin mo yan, magagalit yan. Hayaan mo lang siya. Kung anong... Dahil ito kaya dapat Bid, naku po. Kala siyang naglalaba. Ano? Ano daddy mo? Wala ka. Wala ka na dyan na daddy. Putang nanggigirigil pa niya. Parang rabbit eh. Hindi ko na nakikita yung rabbit. Nakita mo? Ano? Nakita mo may rabbit? Sino yun? Oh. Sino yun? Oh. Sino yun? Mayroon pa pala. Tao! Oh! Be, yung gate ah. Ano doon? Kumakain ng suman. Ba't ng suman? Balot ang suma. Ano? Oh, malagkit yan. Malagkit kamay mo. Gawin mo na natin yun, baby. Oh! Oh! Sama niya? No. Ayan na. Nanggigigil ka. Nanggigigil ka? Ano? Wala na, oh. Palang ganyan lang eh. Hmm. Pangit na. Kahit hindi na